Bật mô. Bye tôi. Sobrang traffic talaga dito sa Molino pagka umaga. Grado araw-araw ko mayroon pagka hindi umaga yung gising mo kaya... Good morning, Nanay. Good morning. Good morning, beautiful. Kamusta 3,200 ka adventure? Anong sa inyo at anong sa akin? Magandang umaga. Thursday ngayon, merong pasok pero nandito pa rin kami sa bahay ng umaga. Actually, may pupunta kami ni Mama. Sign up kami doon sa bahay na ina-plan namin. Mamaya makikita nyo. Pero bago yun, syempre, magkakape muna tayo sa kinapay. Kagabi rin nangyari yung food trip namin sa Samgyupsal. Kung yun yung pa napapanood, nandito yung link sa taas. Pakiclip na lang nga, makapanood yung food trip na yun. Nahihatid ko talaga yung dalawang bata. Pansin nyo, sobrang traffic dun lugar namin yung umaga. Kaya mayroong banggaan doon sa harap ng Perpetual Molino. Yes, mayroong banggaan. Hihintay na lang kami ng alas 8 kasi pupunta kami sa barangay. Kukuha kami ng barangay clearance kasama nung requirements na ipapasa namin para mamaya. Yun. Pero dadal pa rin ako sa office ko mamaya kasi may kukunin pa akong payslip na nakalimutan ko. Shoutout nga pala doon sa nagre-request ng house tour. Sorry pero hindi ko pa nagagawa kasi ayaw pa magpa-house tour ni Mama. Siguro konting ayos pa ng bahay. Darating din tayo dyan. Actually, hindi naman ganun kagulo yung bahay. Kasi yung asawa ko, kung di nyo matatanong, palagi nagkakalikot ng bahayan, hindi yan natitigil hanggang magulo yung bahay. Saka hindi rin yan matitigil ng pagsisermon pagka talaga magulo yung bahay. Busog na busog sa sermon ko. Kaming tatlo. Time check 10:30 na. Medyo makabahay pa yung biyahe namin ni Mama. Hanap muna tayo na CR kasi nahihina daw siya. Saka medyo natagalan tayo kasi nagpunta pa tayo ng office. Saka nagpanotaryo pa tayo. Isa muna, hinihiga na yan. Tanghali na tayo dumating, no? Mag-alas o. Hingi na si Mama kaya nagpunta tayo na CR. 11 na, pero kailangan natin pumunta ng Pag-ibig kasi mag-inquire ako ng i-stop ko tama sa requirements ko. Dumas ka naman. Dala-dala ka ng payong, tapos gusto mo ako magdala ng payong. Tis, ganda ka. Ako na nga nag-tis. Mo magpayong eh, parang hindi kami. Sayang ang kodi. Sayang ang kodi. Okay, after natin pumunta ng Pag-ibig, yung building na pupuntahan natin, eh, ayun lang din. Doon. So, mamaya-maya, makikita natin, doon din tayo pupunta. Noto Dam. O ako yung kamaya punta mo. Noto. Bawal tumawid, kuya. Tawid pa rin siya. Okay, tawid. Pilipino nga naman. Number na nakuha natin is 163 yung number, pero yung number na meron sa board is
111 haba pa niyan. Mga 40 plus na lang. Tatawagin na yung number natin. Kaya abang-abang pa tayo. 11 a.m. Let's go. 11:30 na. Hindi pa rin tayo natatawag. Nakagutom na. After ng 1 hour ng paghihintay namin sa pag-ibig, yung tagal ng pagkuha ng isap, wala pang 5 minutes. So, ito na yung nakuha namin. Dapat na mama tira torta ng chacha. Nagawa mo ma? Binibilang siya yung building. Tingnan, binibilang niya yung building. Ah, binibilang yung building. Binibilang niya yung floor. Sino ko yung floor? Bawal binibilang yan kasi bawat bilang mo dyan may bayad. Wait. So yung edad ko na 35, nakuha namin yung bahay ni Mama 4. So sige, sabihin natin na 30 years yun, medyo 60 palang matapos yung bahay. Pero worth it naman yung kasi may pag-iiwanan ka sa mga anak mo. Hindi mo naalalahanin kung saan titira yung mga bata. Magandang investment din yun. Kaya kung ako sa inyo, may sarili ko yung ipon. Kumuha namin kayo ng bahay para pagdating ng panahon, may sarili kayong bahay kasama ng mga pamilya niya. Nung kanina, habang naglalakad nga kami, nakasalubong si Mama yung kakilala niya sa bangko pero never pa sila nagkikita nun. Nakasalubong na niya ganun. Ang pangalan niya, Rosel. So hindi niya alam kung si Rosel ngayon pero kapakiramdam daw niya si Rosel ngayon. So ang tanong, paano mo malalaman kung si Rosel ngayon? Ang sabi mo sa kanya, habang nakasalubong mo ganun yung tao, sabihin mo, Rosel! Tapos, pagdunin mo na ganun, hindi si Rosel nga. Yung pakiramdam na may tatawag sa'yo, tapos hindi mo kakilala, tapos tatawagin yung pangalan mo, Man! Ikaw ba lilingon pa sa ganun? Siyempre, matatakot ka. Ba't kilala ako ng tao na to? So, eto na nga yung contact ko sa'yo. Dowa sa bigang mga namin ni Mama. Ayan na siya. Nakikita nyo. So, start na lang siya ng design para matapos na yung dapat natin doon dito mga araw. So okay, tapos na tayong magpirma ng kontrata sa mga documents sa kaya. Pabalik na kami ng SM Jazz kasi doon nakaparada si Simeon, yung ating motor. Dito ko na rin tatapusin yung vlog ko. Maraming salamat sa pagsama sa amin ni Mama at sa lahat ng mga tunay kong kaibigan dyan. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na dito. Hit mo na rin yung notification bell at ang mapasama ka na sa mga lupit na ka-adventure natin dyan. So see me again next vlog. May God be praised. I'm out. Peace.
Thank you.